Tsokolate na nagbibigay maganda, kumikinang malusog lalo na rin sa ating balat. Kumuha lamang ako ng pinaka-tsokolate, kahit ano po, dark chocolate yan ay pwedeng gamitin kahit maliit lamang. Pagkatapos, kumuha rin ako ng maliit na paglalagyan, dinirekta ko nilagay yung pinaka-chocolate at yung pinaka-mainit na tubig, idirekta doon para tunawin. Mano-mano lang din talaga ang pagtunaw nito. Napakaganda rin talaga ang dala ng chocolate dahil mayaman ito sa antioxidant na pinapanatilihin nitong hydrating ang ating kutis. Bukod pa dito, mayaman na rin siya sa vitamin E, pinapanatilihin din ito ang collagen lalo na sa balat na nagbibigay moisture. At sa paghalo-halo ko nga po nito, naglagay ako dito ng 1 teaspoon po ng aloe vera gel. Pagkatapos, naglagay rin po ako dito ng pinaka-almond oil drop lang din po. Dito nga po sa mga pinagsama-sama natin, halu-haluin lamang itong mabuti para mas makita na rin natin ang tamang texture niya. At heto na nga, at natunaw na rin talaga ang pinaka-chocolate at pwedeng-pwede na rin natin tong gamit-gamitin. Kahit pa nga 1 beses, 2 beses, napakaganda nito sa balat. Dahil nagbibigay ito ng moisture at hydrating na pinapaganda nito ang kutis natin. Kakaiba rin talaga ang dala ng tsokolate, masarap kainin, maganda sa balat. At sa paggamit nga nito, imas lang natin sa muka, sa buong katawan ay pwedeng-pwede, nakadepende na rin to sa atin. Napakabango ng aroma at napakalambot ng dala lalo sa kutis. Nadatingan mo rin talagang nare-rejuvenates nito ang iyong balat. Sobrang kinang, sobrang lambot, glowing skin ang effect nito, lalo na rin talaga ang dala ng chocolate at yung pinaka-almond oil. Dahan-dahan nga lang itong i-massage o i-scrub sa ating balat. Para na rin nare-relax natin, sobrang ganda rin talaga ang dala ng pinaka-chocolate dahil tumutulong na siya mag-clarify at nagbibigay brightening skin. Higit sa lahat, laking tulong din to, lalo na rin sa mga dry skin dahil pinapanatilihin itong moisture. Thanks for watching guys! Bye!